Good morning guys. Punta lang kaming Cartimar para bumalik ng bigas and gulay para sa lulutuing lunch ni auntie. Ayun, magsisigang siya sa miso. So kailangan ko ng mustasa, daddy, yung doggies. Muntis pa naman. So, ayun, medyo namamaga yung mata ko kasi yung aga-aga kong pinaiyak ni Madam Adoy, yung kanyang name sa YouTube. Nag-share kasi siya ng ng article about dun sa dog na namatay dahil sa xylitol, daddy. Grabe si Ruby. Grabe yung iyak ko talaga. Xylitol. Parang sa daw yun eh. Di ba yung nasa chewing gum? Yung parang daw siya, parang sugar siya na gano'n. Kanan ka na dyan. Grabe talaga. Yan, naiyak na naman ako. Kanan? Oo, dito na. Kanan ka na. Kaloka. So, buti na lang home cook yung nila, growth pagkain nila. So, nakukuha din daw yun sa mga take out na pagkain sa mga restaurant kasi yung mga gumagamit na daw noon. Pili ko parang betchin din ata yun. Kumaga, MSG. oo nga, I mean, pang-enhance kasi siya ng ng lasa, ng flavor din eh. Xylitol. So, ayun, grabe mukha ako namamaga. Bagong gising. So, yun. Iyak talaga ako ng iyak. Anyway, thank you po for sharing. Ayun, at least nagka-idea ako na kahit pala sa peanut butter, may xylitol na thing. Yun. And kailangan basahin natin mabuti yung mga packages ng mga pagkain natin. Kasi minsan, di ba, binibigay natin sa mga pet natin, yung gano'n lang, kapag take out, minsan nagta-take out tayo, minsan pinapatikim natin sila. So, ayun. So, yeah, we're here na sa Cartimar. Ayan, dito kayo bumibili ng ng bigas. Dito muna, daddy. Ayan. Bibili lang din ako ng prutas. Tapos ng gulay. Ayan na guys, nakabili na ako. Madali-alay yung pagbili ko at walang parking. Ayun na yung mustasa, tapos yung radish. Ayun, naglalagay ako ng radish sa sinigang sa miso. So, yung tunan na cube yung lulutuin ni auntie ngayon. Yan. And then, bumili na ako ng fruits kasi bilhin to ng anak ko. Kaya may mangga tayo. Mangga. Ang mahal. Grabe. 160 isang kilo. Tapos, mahigit isang kilo na yun. Tapos, orange. Or, sunkissed or orange? Basta orange. Yan. Orange yan. Yung ini-slice. Kasi mas masarap yun eh. Mas makatas. And then, we have apple here. So, ayan. Yung fruits, ayan lang, 3 klase lang. Inabot na ng 450. Diba, maharli ka mga pilihin ngayon. So, yeah. Yelo daw sa frost. Saan? Sa US? Sa Baguio. Hindi, mga prutas. Prutas naman, imported yan eh. Galing pambansa. Oy! Oy! Amam na! Siga ka talaga. No! Amam na muna. Ayaw mo na Aw, siya. ayaw. Uy, orte. Kakash! Wala, tinagay tuloy. Amam na muna daw, Kakash. Oh, amam na daw. Amam mo. Ay. Wag. Udi, wag. Ito pa. Amam muna, sabi ni ate. Di, wag. Amam na muna. Jing, di ka na, Jing. Wag. Ala, tinakbo na. Mag-away yan. Colors. Ayun, tapos na si Japong. Nax. Aga. Sakit mata, bro. Ayan. Mga papaship ngayon. Konti lang. 80 pieces lang naman yan. 80 packs lang naman yan. Ito pa nga, meron pa. Kahabol. Wow, yan o si mama. Laka na. Yan, very organized tayo. Pasahan dito sa Inang Reyna. Subukan mong mag-leave ng 1 week. Ay, pagbalik mo. Nung Christmas break na eh. Nangyari dito. Wala si Inang Reyna eh.
Ayan. Ay, yun pala yung LBC. Separate pala. So, ito. Ayan. Ito yung sinasabi kong ano guys. So, hair grower. Ayan si uncle. Yan yung ano. Tinan mo. Ano na yung ano ng uncle ko. May itim na. Dati yan. Ano yan uncle? No? Puti yan. I mean, silag. Ano ba yung silag? Yung halatang halata talaga yung ano. As in, walang buhok ngayon. Tinubuan na. Ah, diba? Ito lang gamit nyo. Ayan. Extreme hair grower. Ano? Full stock na naman tayo. Ay, ito pa lang pa. Ito lang pa lang hindi. Ayan. Di pa ako nag-reorder nitong tomato serum and facial cleanser. Pero, ito din pala. Hindi pa. Pero the rest is may stock tayo. Lalo na yung mga ibang products. Ayan. Kompleto tayo. Punong-puno ang ating tindahan. Yung mamala, parating na yung bagong batch guys, ngayong February. So, madami-dami yung in-order ko. Nasa 1,000 ata order ko nito. Or hindi naman. Oo, yung 1,000. Mga 700 lang. So, yun. Ubusan ng ano dyan eh, ng puhunan. So, yeah. Good morning guys. Happy Tuesday. What time is it na, Daddy? It's 8 a.m. 8:04 a.m. So, ayun, wala na yung anak namin. Nakapasok na. Kanina pang 7. Last day ng exam nila, ano? I think so. Tapos 12 yung labas. 12 noon. So, nag-iisip ako sa kami pwedeng pumunta kasi may kailangan din akong gawin. Kaso, ayun, hindi pwede mag-overnight at may pasok pa. Siguro sa weekend na lang. So, anyway, Maggie's here pa. Hey, Maggie! How are you, baby? Yan, si Yung ang natutulog dito. Kaso, ando si Paknit ngayon. Paknit! Hey! Excuse me. Paknit! Gawa mo dyan, baby. Wala lang. Ayun. Si kamot pa rin siya. Kahit walang kinakamot. Kamot pa rin. Pero ito pinaka soft na ano, na balahibo sa lahat. Sobrang pino ng balahibo niya, guys. Ayun. Ayun. Dumi mo yung mga ano niya dati, yung mga pinagbukol-bukulan niya. Ayun. Pero wala na, magaling na yan. Ha? Hindi na lang talaga siya pumuti pa. Ayan. Ano ko to eh, pinabet ko yan na, ay dito yata sa may puwet niya. Yung parang biniak na lang. Pinalabas yung mga nana. Ay! Silosa si Miggy. Ang aking pants pala na hindi ko pa nagamit. Napabili ako kay Emma. Regalo sa akin ni Emma to kasi nainggit ako sa pants niya na may mga ganyan. So, binila niya ako. Kasi wala pang ano. Ganda, no? Oh. Ha? Oo nga, ganda namang kulay niya. Bagay siya sa kahit ano lang, white, plain white shirt lang. Tapos naka-sneakers ka na white din. O, diba? So, wala pa eh. Ako kasi yung taong mas gusto ko ng simple lang yung outfit. Kung ano lang maisuot ko, kung ano lang feel ko. Alam nyo yun. Bumili ako, diba bumili ako sa Uniqlo ng mga pants. Ayun, until now, nandyan pa. Siguro dalawa pa lang yung nagagamit ko. Tapos, more on shorts. Kasi sa store lang naman ako eh. Kapag sobrang lamig sa store, nag-ano ko, nagpapants ako. Pag hindi naman, shorts lang. So, yeah. So, anong agenda natin today, Daddy? We will conquer the world. Ay, nakuha ko na pala kahapon yung ano, kagabi guys, yung ano, hinabot sa akin yung aking permit. So, ayun. Ayan ang ating plaka. Ayan, 2019 yan guys. Updated. Tapos yung ayan, permit to operate. Ayan, mayor's permit. Kasi permit to buy a new car. Visit ka de. Ayan, yung binayaran ko is, magkano ba yan? 100 pesos. Nakikita pala dito. 11,125 plus 5,000 for this one. Yung plaka. Grabe, di ba? Plaka lang 5,000 pesos. Nakakaloka. So, 16,500. Kasi nagpamerienda pa ako dun sa nag-asikaso nito. At ayoko nga pumila. Sobrang
sobrang dami ng tao, literal. Kasi, last day pala nung Sunday, yung pagkuha ng mga permit. Sobrang haba ng pila, guys. Literal na pag pumunta ka doon ng maaga, matatapos ka ng gabi. So, ayun, pinakisuyo ko na lang kasi may kilala naman doon si Papa sa sa City Hall nga. Pero, ipinila pa rin naman, guys. Yung ako lang ang hindi pumila. Ang tamad ko, di ba? Pero, legal yung nito. Yung pagkuha. Pati yung bayad, yung pagpapa-assess. So, yun. Yun lang, nakisuyo lang naman ako sa tao doon. So, ayun, di-display na natin ito. Kasi ito, na-excite ako kapag nakakuha ko ng bagong plaka. Parang naiipon ko na 3rd year na namin na may plaka. Diba? Nung mag-umpisa kami sa store mag-operate. So, ayan, nakapag-edit ako ng vlog, guys, nung Thursday and Friday. And may nag-iingay ditong aso. Ana? Ingay niya. Ana? Bakit? Ano? Ha? Sige nga. Baba ka nga. Sige nga. Baba ka nga. Rico, wait lang. Baba ka. May muta ka pa. Yung. Daddy lang mo sa mga tong alaga mo. Sige nga, baba ka nga. Bala ka dyan. Oy, gayness. Paknit, grutid. Laplapan na naman kayo dyan. Gusto kong palaban tong chair. Kasi puro na para matanggal lang din yung kasi baka di matuyo, lalong bumaho. No, Daddy? Yes. Kasi minsan si Maggie talaga napaka-choosy niya sa higaan niya. Gusto niya laging bagong laba, mabango. Ayan. Routine. Pasensya nyo na yung aming bahay, guys. Luma't maghulo. Hey! Tahimik na. Yung! Junior! Muta mo, kitang-kita ko pa, Junior. Ano? Ano? Ha? Ano? Ayan. Update pala sa mga bebes. Okay naman daw yung mga yung tatlo doon. Kaso si Pok. Ay, hindi. Sino ba yun tayo? Maliit. Si Tom lang talaga yung napakaingay daw talaga kasi gusto manlahi. Eh, di ba wala naman siyang ka-size doon. So, ayun. Hinahabol niya yung babaeng aso doon na hindi naman niya abot. So, maingay. So, yung dalawang si Kamo tsaka si Kali is lagi daw nakasunod kay Bilab, kila Nene kung nasan daw sila, nandun lang. So, yun, nakakatuwa. So, sana by Feb 2 is makapalig tayo ng gusto niyang bumaba, hindi siya makababa eh. Baba ka nga na. Tawag kay Daddy, dali. Tawagin mo na nga, Daddy. Lugoy, tara. Tawag kay Daddy. Dali na. Ayun na nga, nilagyan ka na ng dyan, step mo. Dali na. Dituin lang arudon. Dali na. Dito, yan step ka na. Dito. Gusto mo talaga. Papasalo sa'yo, Daddy. Papasalo sa'yo. Natatakot naman kasi. Turuan mo. Oy! Ala! Yan ang boy. Gagi. Hi, Paknit! Poknat. Ay, ikaw ba si Poknat? Kailan pa naging Poknat ang pangalan mo, Maggie? Kain tayo, guys. Breakfast. Ayan, kakain ako ng itlog today. Ininit ko na lang kasi gusto ko sa itlog is yung talaga, 'di ba? Yung 24 pala. Gusto ko sa egg talaga is yung toasted. Kaso malamig na. Ininit ko na lang. Yun, coffee. Then nagluto si auntie ng lomi.
Ito, sardinas, my fave. And mango. Ganda ng south trip namin. Si Andrew E. Nakakatawa yung mga throwback. Binibirocha, binibirocha. Ano ba yung meaning nun? Oh my God! Nawawala talaga ako. Mami ko show you. Ang bastos pala yun. Diyos ko. Sorry, Andrew E. Kaya na nga tayo guys. Diyos ko. Umulo ko talaga ako. Parang ang napahiya ako sa meaning nung pinipiro. Yung pinipinta. Ay, naku. Di mo alam? Hindi nga. Kaya ako nagtanong, di ba? Kaluko dito. Ikaw alam mo yan, malamang. Kumano yung mga ano nito para mga puro about labing-labing eh, no? Dali. Kain tayo. Ante, kain. Wala na akong ano ngayon, guys. Hindi pa. Pwede na ba dito ako magbukbang ng ano? Ang liwanag kasi doon siguro yung ano ko na lang, ano. Kita naman yung pagkain. Nagwan na lang ako ng ano. Hangad ko na lang. Na? Hindi, bibili ako nung ano. Yung table pala. Sinamarin. So, alam mo yung sinamarin? Hindi. Doon pa rin yun. Sisi. Ang brand green naman yung mga Leandro eh. Hindi kayo kumuha ng yun. Ayun. Kumain si Shante. Oh, tama. Dito na lang, guys. Maliwanag. Mga ganitong oras siguro. Mga lunch tomorrow. Kasi Wednesday. So, dito lang kami sa bahay. Bibili ako mamaya, daddy, sa Pure Gold. Lang. Yung ano, table na hanggang dito lang. Yung parang pangkama na. Meron tayo nun ah. Magtaas masyado yun. Nakita ko sa Pure Gold kapon, medyo ano. And sakto lang. Dito. Diba? Yay! Magbukbang tayo tomorrow, guys. Sauces. Mga vanilla. Mga ka-vanilla daw yung sauce. Lagay mo na sa CR yan. Pang ano kayo sa buhok eh. Uy! Bakit ka nakawala, Grutin? Oh my gosh. Uy, nakawala si Chris. Umalis ka dyan muna. Umalis ka muna dyan. Makawala minsan tong aso na to. Dan. Ay! Liga rito. Ay! Nako. Liga. Dali. Pero sanay naman na siya, guys. Every morning, kapag ka... Ay, bakit nawala, be? Asan na yung ano? Lagot. Ala. Nasaan yung dulo nito? May hook. Ayan, nandito na si ano, guys, si Chris. Maaga yung pasok nila kasi... Ay, pasok. Maaga yung labas nila kasi exam lang naman nila. So, last day. Ayan. And then, ako pupunta lang ako ng store. Dadaling ko lang doon yung, ano, yung mayor's permit. Business permit. Para ma-display na. Kasi may mga nag-iikot-ikot na, tawag doon?
mga galing sa mga tauhan sa City Hall. Chine-check nila bawat stall doon kung nakapag na ng permit, nakapag-renew na. So, ayun. Okay na tayo. Kailangan na lang i-display. Kaya nakakatuwa. May kasi wala na akong problema pala. Okay na. Kasi yung DTI ko, next year pa yun may expire. Kasi 5 years yung validity ng DTI ko. So, re-renew na lang din naman yun. Then, ayun, sa BIR ko may nag-aayos na nun, guys. Kaya wala na rin problem. Yes, de. Mag-gym ka, hindi ka magbibigote ka na. Ano magbibigote? Ha? Bigote ba ako? Wow, mas dati Barolo. Ayan, mag-gym kami, kaya lang, hatid ko nga lang yung yung permit doon. Tapos babalik din ako. Andiyan na. Ayan. Parang timong na naman. Tinan, sasayaw-sayaw na. Ano? Hello? Seryoso? Muna, pahingay mo muna ako. Mamaya pa, alas 4 pa naman, daddy. Sige, makapagpahinga pa. Ayun, mapamadow siya. Kasi sayang yung yung binabayaran ko doon. Sabi ko sa kanya kung ayaw niya na mag-gym. Wala naman eh. Ako, meron pa ako ID. Nandyan yung ID ko. Ito, ID Kasi mo? sabi ko sa kanya, no, Ito, kung... Ramil. Andyan nga yung ID ko, nakatago sa akin. Kalit na. Download muna ako lang. Ayaw niya naman ipa-cancel. Kasi yung cancellation is nasa 5,000 ata. Pinaka-cancel mo yun? Ayun nga. Ayaw niyang ipa-cancel kasi may bayad din yung pagpapa-cancel ng account per account. So 5,000 per account ata 10,000 din yung sabi niya. Na lang natin, gamitin na lang natin. So ayun. Tuloy na lang natin. Ilang buwan pa naman 8 months pa ata tayo. Oo. May 8 months pa tayo. Finish mo. Part 1. See you later, guys. Lika dito, dali. Pati nga ng shoes. Ganda-ganda shoes yan eh. Lika, dali. Ay, sis, naginarte na naman. Pero good mood siya eh. Wow! Wow! Ganda shoes. Wow! Arty. Hi, nasa guys. Dali na. Hi, guys. Dali na. Ay, nagtatanggal sila ng sticker. Natanggalan ng mga gilid-gilid. Para kuha nila ng kuha. Kain, kain. Si Ching Ching kumakain. Dandan. Ano alam niyo? Si Jo na nagda-diet. Siomay lang. Kahapon pa walang kanin eh. Nanginginig ka na sa gutom, no? Hindi naman. Ayun. Uy, ano to? Wala nang ganyan? Sa taas? Walang sausawan? Bayang. Ew, pork. Ew. Ay, masarap dilis. Sarap ka. Oo nga, diba? May suka dyan, Jo. Wala ba? Ayun, oh. Ano ko? Hindi ka nagsusuka? Kapin? Natural, may suka bang maalat? Alam mo nga. Wow! Ano yan, Jo? Japanese. May pork kasi yan, ano? Ayoko. We are officially back, guys. Sa gym. Tingnan natin kung hanggang saan na naman to. Colors. So, yeah. Wala din namang ginagawa eh. Basta tumambay sa bahay. Mag-gym. Sayang. Papaya din naman tayo. So, inaantay ko lang si daddy. Bumibili lang siya ng ingredient. Tapos ako is warm water lang. Ayan. Tuloy-tuloy ang warm water. Good one.
So, ayan. Kasi attend ako ng yung group training. So, let's go. Ayan. Finish na. 15 minutes lang. So, let's go. 7:30 daw yung ano eh. Yung start ng class. We're home, guys. Grabe, ang sakit ng ulo ko. Nabigla yata na naman ngayon sa kakaano. Yun. Para kung... Ito naman eh, nakakabwisit eh. So niya, hingang malalim, hingang malalim. Deep breaths, deep breaths. Pag hindi malawa, tapos na. Pili mo din kung ginawa, ha? Kaluan ko. So, ayun. Pero naging productive naman, guys. Yung first day namin ngayon sa gym ulit. So, tomorrow ulit. Ayun. Wala yung mashed potato. Kasi ano lang ako. Take out lang ako kanina pagkagaling ko sa store. Para nga, sabi ko din na magluluto si auntie. And then, yun na dinner. Kumain na si Chris. Kumain na sila. Daddy na lang. Hiniinit niya lang yung lomi na niluto ni auntie. Gluten. Kawala ka na naman, ah. Gluten. Palo. Pero gusto nila yan. Maggie? Pagnit? Yeah? Day-day ko na naman namoy mo. Loko ka. Ang tanong, nainit ba naman? Yes. Hoy, kainan mo nga yan. Parang gustong kumain ng Maggie Choy. Ayan, kain tayo. So, yun yung ano dati hotdog. Ayoko niyan. Meron pang isang perasong kokoy na dilis. Yan, nakakainin ko. Siyempre, with my favorite pinakurat. Ang iba ng ano, ibang-iba yung lasa nito kaysa doon sa nabili ko. Ay, medyo matamis kasi ito eh. Gusto ko yung ano, yung asim alat talaga. Yung pinakurat. Sukang pinakurat. Yung original, ano lang. Pero meron ako nakita na itong ano, medyo matamis din. Sweet version niya. Pero mas gusto ko to. Yummers ito. Yan. Tama na yan. Kain. Ano yun eat mo? Noodles ulit. So, bukas guys, gagawin na natin yung ano, yung mukbang ng crab. Ang arte. Crab. Ayun. C-R-E. Crab. Gawin natin tomorrow. Kain tayo. Gihilamas na lang ako kasi bago naman kami nag-gym is naligo ako. So, ayun. Baka mapasma. Kaya hindi na yung katawan. Gluten. Kahit kaya ng paningin mo dyan. Paningin mo parang lalamuhin niya. Ano? Parang mo siya na. Nawa niya kasi yung ano doon ako. Yung kawawang yung. Ayun yung. Ayun o. Nasaan? Kita niya yun? Oo. Ganyan siya katakot kay ano. Kay Groot. Ayan. Pero pag nakatali naman kasi si Groot, yung lakas din mambuisit minsan ni Junior. Galig-galig. Ang sarap talaga ng ano. Pinakurat. So, gagamitin kong sauce bukas, guys. Yung ano lang muna. Yung binili ko sa Cebu. Kasi gusto kong itry sana yung kay B-Labs. B-Labs Live. Kasi diba, sarap-sarap nung ano niya, nung Smackalicious sauce niya. Kaso wala akong mahanap na Old Bay. Saan ba nakabili nung dati? Sinerch ko na yun sa ano. Kaya, kahit sa mga supermarket, yung mga Spread. Old, tsaka Bay. Naku.
Powder yun eh. May alternative brown. So, yun lang ang kulang ko. Kasi yung iba, meron na dito nabibili. Yung Old Bay lang talaga. Tsaka yung Cajun. Cajun. Or ginagawa lang yung Cajun na yun. Okra yun, pwede. So, excited ako sa crab. Hata natin ng konti. Crab. Diba? So, dito nga lang talaga ako. Gaano. Sumumukba. Wala tayong lakad tomorrow. Hapon lang. Yung kakainin natin na ano, na mukbang, i-burn na lang natin sa ano, sa gym na naman. Anyway, kumakain lang ako ng konti kasi kaya siguro din ako nahilo kanina dahil kasi wala akong kain ng lunch. Breakfast lang. Ano ka nalaman na yun? Nga ba? Si Chris, nasa ano na, nasa kwarto na, tulog-tulugan kasi kumakasyon kanina, nung pumunta ako sa store, nag-computer sa labas. Kaya pinagbabawalan ko siya mag-computer kapag ka weekdays. Ayun, sinuway na naman ako. Kaya gigil na naman ako kanina. So, ayun, tulog-tulugan. Pero kumain na siya. Sarap. Sarap. Outcast na si yung boy. Asan na siya? Hindi pa rin. Parang hindi niya ako nalilinig. Buwawa talaga siya. Nasilip lang siya, oh. Anyway guys, ayun. End ko na yung vlog dito kasi mag-freshen up na lang naman kami and we're going to watch movie. Bumblebee. Ang dami niyang ano. Jack na-download. Kingsman. Part Good 1. night, see you tomorrow. Sakto. Palobat na yung camera. Good night, daddy. Ba't wala kang shirt kung makain ka? Mainit kasi, mainit. Mainit. Kaysa nyo na. Galing ano. Good night ka na lang. Welcome to my show.